Nagkano ngayon nag-iikot yung mga ano? Yung banda. Babanda ka, bibigyan mo. Papasok ko sa ano ito, mabay-bay. Mabay-bay dito sa bahay? Parang nagkakaroon eh. Ano ba sasabihin ko? Tots, bakit nag-block up mo naman? Yes, sabi ako na yun. Papa, dito naman, malanta. May naputo? Pag-brown at babalik. Akala ko may